First officer campaign. Nag-guide assistant ng kapitan. Ay, distinguished sir kayo. Kita, nasira mo. Ano lang, Hindi ba yung lakway kakain? sample ng pang timings para sunod na siya pang araot tapos training malaki yan. Ano na lang? Exit. Ano kayo? Yung time na pag Pagsulat. pala ng makina. Bukas pa ng makina. Dito po. Lamig lang yun, di ba? Oo, lapit lang. Lapit lang. Oh, grabe ko. Tapos babalik yan. Saan siya magaling sa kanilang Pagod.